Magandang araw sa lahat. Welcome po sa Successful Mandarin. Ang isishare ko sa inyo ngayon ay kung paano magtawag ng taxi yung gusto nyong pupunta sa ibang lugar. Basic lang ang ginawa kong conversation. Unang pangungusap, pwede nyo itanong sa kasama ninyo o sa boss nyo na so sabihin ninyo, magtawag tayo ng taxi or magtatawag tayo ng taxi sa Mandarin. We eat ba? We eat ba? We jao chi ma? We tayo. Tapos jao is magtawag. Yung jao is yun yung ginagamit natin sa salita na ni jao sa mga ngiti. Ibig sabihin ano ang tawag ng pangalan mo? Or, pwede lang diretso na ano ang pangalan mo? Tapos, yung sagot natin, di ba, is Wajaw Kunwari, Michael pangalan mo Wajaw, Michael Lahat ng mga learners is Sa palagay ko is, alam na to Yung jaw na yan Ayun din yung ginagamit dito kung magtatawag Kunwari, tawagin mo si ano? Tawagin mo siya Sa Mandarin is Nijota, Nijota. Ganun pa din, Nijota. Pero iba yung tatawagan sa ano guys, ha? sa cellphone. Alam naman natin na pag cellphone is ni Tadin Huagai 'Yun yung tatawagan mo siya by cellphone. Pero sa Tagalog is same lang lahat, 'di ba? Magtatawag ka ng taxi, tawagin mo siya or tawagan mo siya by cellphone is tawag lang yung pangalan sa atin. O tawag natin. Tapos, yung sunod natin na character is yung sasakyan. Sa Mandarin is ch, ch. Yung inaigil, ang pagkabigkas na nila yan is a, ch. Huwag yung bigkasin na ch, kasi malay siya guys ah. Baka may magtanong, bakit ang nilagay natin dito ay ch lang? Or ch, isa lang, hindi siya. Tatsu, diba yung taxi sa Mandarin is Tatsu, bakit hindi ko ginawang woman, jiao, tatsu ma? Kasi base sa aking pananaliksik eh, pananaliksik talaga eh no yung friend ko is tinanong ko dyan bakit hindi kayo nagsasabi ng jiao, tatsu sa kanila is hindi nila talaga sinasabi yun Diretso lang talaga sila woman, jiao, tsu ma? Ganon lang i-share ko na lang din sa inyo yung iba't ibang klase ng sasakyan. Basic lang. Una ay yung kotse. Ang tawag nila dyan is chicha. Sumunod yung taxi. Ang tawag nila, taxi. Tapos yung van, yung delivery van. O kahit anong van guys na kahit yung kotse na ano, close van. Tinatawag nila yan na hoche, hoche. Tapos yung tren nila or train, ang tawag nila dyan is halos magkaparas lang ng bigkas dito sa van. Sa kanila is hoche, hoche, hoche. Yung ho is apoy. Yung dito naman sa nauna, ang ibig sabihin ng ho is stocks mga items. Sunod yung motor. Madali lang. Mototro, diretso. Tapos yung bisikleta naman, ang tawag na dyan, may tso pa rin. Sasakyan pa rin ang tawag na dyan. Jishing tso, jishing tso. Tapos dito naman, sa susunod, ang isasagot ng kasama nyo or boss nyo. Sa Tagalog natin is, sige pwede. Or pwede lang din, okay, Pwede. sa Mandarin, how da kai? How da kai? Ngayon, dumating na yung sasakyan. Sasabihin nyo, boss, nandito na yung sasakyan. Muna kang pumasok. Sasabihin nyo, laban. Sulay la. Sin sang chur. Sulay la. Sin sang chur. Yung Alam natin is, dumating na shen shen ang ibig sabihin mauna ka or pwede lang din uh, unahin mo to or ito muna ganun yung shen shang shang yung meaning niya dyan sa pangungusap na yan ay pumasok di ba meron tayong tinatawag na Shangban, di ba? Shangban ibig sabihin papasok sa trabaho. Ngayon, dito sa pangungusap natin is Shangchu ibig sabihin papasok sa sasakyan. Ngayon, kung baliktad yung pagkasabi ninyo, kunwari ang sinabi niyo, Chushang Chushang o binibigkas lang kasi nila yan sang yung shang Kunwari, di ba, sinabi natin, Chosang, ang ibig sabihin naman yan ay nasa loob ng kotse. Kunwari, siya ay nasa loob ng kotse. Ta zai, chosang. Ta Kunwari din, nasa loob ng elevator. Ganun lang din yung construction ng sentence. Nasa loob siya ng elevator. Ta zai, ang elevator pala is DNT. Sunod na pangungusap. Kunwari, nasa loob na kayo ng kotse or ng taxi. Nagtanong yung driver. Sabihin sa inyo, excuse me, saan po kayo pupunta? Or sa atin is diretso lang, di ba? Saan po tayo? Chingwen, ni men yao chuna ar. ni yao na ar. Chingwen. Alam natin is excuse me. Niyon tinuro ko na yung ibang excuse me sa nakaraan kong video. Tapos, nimen, kayo. Tapos, yao. Yao is gusto. Tapos, chi is punta. Naar. Naar. Is pwede lang din yan siya na naali. Di ba? Ibig sabihin is, saan? Tapos, kung ang sagot nyo, kunwari, airport. Gusto nyo pumunta ng airport. Sa Tagalog natin, pakihatid mo po kami papuntang airport. Chiing, ta men yao chiu ji Chiing, ta men yao chiu ji Chiing is, please, paki. Tapos, ta ibig sabihin is uh, dalhin pwede lang din yan siya ilagay dyan yung ba di ba bawo man yao chu ji chang pwede lang siya apos yung nauna hindi ko nabanggit yung chiing. is pwede nating lagyan ng ni is ikaw mawawala na yung kwet na nilagay ko diretso na nang na ching ni Tao ba basta kung saan kayo gustong pupunta na lugar uh, kunin niyo lang yung huli natin kunwari sa park chi uh, park or sa supermarket chi supermarket ngayon, sunod nakasakay na kayo tapos kunwari lang yung metro hindi pinindot. Pwede natin pakiusapan na pakigamit yung metro. Loban. Sabihin natin na Chi-ing yung Ji-ja-chi. chi yung ji chi Yung chi ji is pake yung yung Ito pala yung mandarinang Uh, gamitin. Kunwari, sasabihin sa iyo, yong dyan na aw. Yong dyan na aw. Ibig sabihin yan, is gamitin yung uh, laptop or computer. Ituro ko na lang din yung ibang gamit ng yong. Kunwari, sasabihin sa inyo, mayo yong, Mayo yong, Ibig sabihin yan is, wala nang gamit yan. Hindi na ginagamit yan. Pero kapag sinabing puyong, ibig sabihin is hindi na kailangan. Ah, kunwari, sasabihin nyo sa boss nyo, Boss, ano, pupunta pa ba ako? Hindi na. Sasabihin sa inyo, hindi na kailangan. Oh, ito yung puyong. Dito nagagamit yung puyong. Pero kapag sinabi naman na how yung, ba diba yung how is good, ba diba, or maganda. Tapos, dugtungan ng yung is magandang gamitin. Yan yung how So, yung next is jijiachi. Jijiachi. Ibig sabihin is metro. Ah, tanda natin na magkaiba yung metro at saka yung timer. Kasi yung timer, di ba, is sa cellphone yun. May kita natin. Itong metro is may kita natin dito sa, sabi natin, sa taxi. Tapos, kunwari, ah, hindi nyo alam yung lugar. Hindi nyo kabisado. Pwede niyo yung tanungin yung taxi driver. tawag na dyan is Laoban. Uh, kunwari, sabihin natin, saan ang pinakamalapit na palengke? Dito. Uh, sa Mandarin, Joy Jin da Shichang Zai Na Ar. Joy Jin da Shichang Zai Na Ar. Yung Joy jin natin dito, ibig sabihin is pinakamalapit. Kasi yung Joy is pinakatapos Jin is malapit. Tapos, yung de Yan dyan na da is nagrepresent yan siya. Kung sa Tagalog pa is na. Malapit na. Tapos, yung sitsang or sitsaang. Sitsaang is palengke. Market kasi yan sa English. Kaya, kung idugtong natin, malapit na palengke. Tapos, yung jay is sa. Tapos, na ar is saan or pwede lang di ba na naali yon balikan natin yung da yung da di diba, is ginagamit dito yung kung sa akin is woda dito is ginagamit siya na na kon sabihin din natin na masarap na pagkain pwede lang sabihin natin sa mandarin na hot cheddar chai di ba so nagiging na kung sa Tagalog pa natin. Tapos kung gusto nyong pahintuin yung sasakyan, nasabihin nyo lang na ting zay tzali, ting or ting ting, ganun lang. Tapos, siyempre, tanungin nyo kung magkano. Alam na natin na kung magkano is 2,000 Ganun lang, kadali. Okay guys, tatapusin ko na to dito. Sana may naibahagi na naman ako. Maraming salamat. Sisitaja Jajen.